dahil sa hail kagabi. Ayan, sa bilangin natin guys, itong gold na sasakyan namin nadali, dalawa. Ayan. Red naman isa. Yan, grabe oh. Tapos dito sa ano, dalawa. Ito, grabe rin, tatlo. Dalo, apat, lima, anim. Ito, walo, siyam. What is this? Messi. Ganyang kalaki. Grabe. Daming kidlat oh, lightning. Grabe oh. Walang hinto oh. Kala mo ano, New Year. Sunod-sunod yung kidlat. Ayan, summer na tapos nakita ko sa news na ano, na sa bandang north ng Saskatchewan nag-snow. Ayan. Nag-snow guys, tapos nag-hill siya. Yan yung hill, yun yung mga yellow na lumalaglag na parang mga bato-bato. Yan, ice yun. Yan. Delikado yun kasi pag medyo malaki, talagang yung mga sasakyan, pag tumama yan, ayan, talagang nagkakaroon ng mga dent. Napakadaming dent. Ayan. Pag medyo malalaki siya, may size kasi yan. Yan, depende sa size. Kung na-timingan mo na ano, na sobrang ano guys, sobrang lakas ng ano, ng or dami ng nalalaglag, tapos sobrang lalaki ng heel niya. Ayan, talagang may paglalagyan ang sasakyan. Nangyari yan guys nung kakarpool ko dati, yung katrabaho ko na ano, na papasok kami ng umaga sa trabaho, sa highway kami, biglang nangitim yung paligid, tapos biglang umulan ng gano'n, ng hill. Ayan, yung mga ice na bilog-bilog. Kaya yun, talagang nung pina-body shop niya, umabot pa ng mahigit 8,000 dolyar. Ayan, yung na-assess, yung na quote nung sa insurance, yung sa SGI. Ayan. Kaya hindi basta-basta yung mga ganyan, yung mga hill na yan, lalo na kung yung sasakyan mo na timing na wala sa garage. Ayan. Kaya kagandahan, mas maganda pag ang bahay mo may garage, yung na ipapasok yung sasakyan, para in case na magkaroon ng ganun, talagang safe. Ayan, nag-aantay pa rin ako sa anak ko, nawalan daw kasi ng kuryente, may naayos na system. Ayan. Yung
ulan-ulan na yan, yung kidlat na mawawala yan. Dapat i-diretso na lang na ulan. Yan tulad yan. Mukhang may yelo Ayan, oh. Naku po, wag naman sana po. Wag naman sana. Kita yun guys. Ayan, nag-umpisa na. Naku po. Masisira yung aming mga sakyan. Magkakaroon ng mga dent. Ayan. Oh my god. Malas. Ay naku po, minalas pa. Mukhang malalaki ito. Patay. Ayan guys, kita nyo yan. Yan. Mga bato-bato, mga ice yan. Oh, wag naman po sana. Wag naman. Yan, mukhang malalaki. Malalaki. Malalaki ng ice, gago. Dali itong napagpapang sakyan ko. Lalaki oh. Body shop na naman itong aking car. Kung may mga dent. Ayan. May pulis kanina, so bawal daw akong pumunta dyan. Dahil may gumuho. Ayan guys. Doon yung gumuho. Ayan. Sa kaliwa ko guys. Gumuho. May poste tapos may gumuhong building. Ayan, yung galing sa bubong. Grabe. Galing sa bubong. Grabe pa rin yung kidlat. Buti binuhos ng matindi yung ulan. Dahil kung hindi, talagang ang daming hill. Ayan. Yung mga ice na yun na malalaki. Kaya bukas susuwayin natin itong sasakyan. Baka may mga nagkayupi-yupi na din. Kahit sa ramdam nyo ba sa bubong, yung bubong sobrang lakas. May gumuhong building guys doon sa likuran namin. Kaya imagine parang may pakiramdam nyo may nagwawalk sa bubong. Ay, grabe. Sarado na nga yung kalsada dito. Sarado rin doon. Sarado sa kabila. Ngayon nga doon sa bumong galing sa bubong ng building. Grabe pa rin ang lakas. What is this? Messi. Ganyang kalaki. Yan. Dahil sa hail kagabi ayan sa bilangin natin guys itong gold na sasakyan namin nadali. Dalawa. Ayan. Tatlo. Binibilugan nila yan. 4. Red naman isa. Yan, grabe. Tapos dito sa
Dalawa. Ito, grabe rin, 3. 4, 5, 6. Ito 8, 9. Ayan, 10, 11, 12. Dami sa taas.